kanyang magulang. Ihahatid natin ang pa-surprise para kay Ma'am Leonardo Tamundong ng Tagap Barangay Pugaro, Manawag, Pangasinan. At ang nagpapahatid ng surprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Mercy Concepcion na nasa Kuwait at si Ma'am Merlinda Tamundong na nasa Italy. So ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa araw na ito. So ano pang hinihintay nyo? Tara na! Okay. Hi, kami ang pa-baby girl. Sino po po? Ay, Leonardo Tamundong po. Kayo po. Kilala niyo po ako? Attorney Janine Carpo. Alam niyo po. So ngayon po, lumapit sa amin yung client ko. Lumapit sa amin para sana magbigay ng order dito sa inyo na i-dedicate na po itong lot dito para po magamit na rin ng may-ari ng lupa. Po! Ay, good afternoon po. Naiintindihan niyo po ba? Naiintindihan niyo po ba ako, mami? Paano pong gagawin natin? Kita na Oo nga po. Kaya nga po ganito po ang gagawin natin. Let. Pupunta po tayo ng office ko. Mami, invite mo po kayo para po sana mapag-usapan natin kung ano pang gusto nyo mangyari. Kung ipapag-iba natin itong bahay ninyo. Or magbibigay na lang po kami ng pera or babayaran nyo na lang po. Ganun na lang po ang ating pag-uusapan. Kaya po kung ano magiging desisyon nyo, yun pang sasabihin ko dun sa client ko. Offeran po namin siya, tatay. It's either magkasundo po tayo na si nanay ang magbabayad doon kay client or kami po ang magbabayad kay nanay para po lisanin nila itong lupa. Opo, bayaran na lang po namin tatay yung magkano mo dito. Opo, yun po ang babayaran. Magkano ang hihingi ni nanay, yun po ang sasabihin namin sa client. Kailan ba yung panang opisina nyo? Sir, ngayon po sana i-invite ko si nanay para po mapag-usapan namin at mapirmahan na lang. Gusto nga naman yun. Pwede mo nanay. Medyo busy na. Opo. Paano na lang sa ibang araw madam kung sakaling kwanta para makapag-isip ng maganda ng konti. Pero gusto ko lang po kasi po Monday po bukas, sir. Ang client ko po na may-ari ng lupa na to nasa Manila po. So Monday po bukas makikipagkita po ako kasi sa kanya. So si nanay po kung ano yung masasabi po niya sa amin para yun po ang sabihin ko bukas dahil babiyahin po ako bukas, sir. Siguro hindi pa makapag-isip ng maganda ito kasi dapat kausapin ko yung mga anak. Asan po ba ang mga anak? Sino po ang mga anak sa inyo? Asan po? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Si nanay, si ate. Yes, ma'am. Pwede po bang yung mga hindi muna kasali dito, pwede po munang lumis muna at kami ay mag-uusap-usap po muna. Pwede po ba? Para po mapag-usapan natin. Ano po? Lapag muna kayo.
Ate po. Anak ni Chris. Sabirna, tubog ka na pa loob. Dabog. Mayroon pa yung... Sumalo rin na kayo. Oo, Kevin. Ay, tawagin mo siyang kamatay. Wala siya dyan ata. Diyan na. Wala na. Ikaw mo kailangan nyo. Kailangan. Kailangan nyo. Kasi... Oo nyo. Kayo ngayon, madam. Pero kung tutuusin, hindi ko kailangan na yung mga anak. Pero por respeto, dahil kayo ang nandito, so kailangan din namin kayo makapos. Meron po, ganun talaga madam. Kasi kapag nag-iisa naman ko sa akin ito, Tuliro din si nanay, baka hindi rin makapag-desisyon na maayos. kasi yung kung anong desisyon niya, sunod-sunod lang yung mga anak. Uy, signal na barat. Kaya Sa ibang bansa, hindi naman basta-basta makakausap. Ilan po ba ang nasa abroad na? Dalawa. Pero may mga pamilya. Kuya, upo ka. Ate, upo ka din para ano. para Palikot yung bibi ko makapag-usap-usap tayo. So, kayo po na nandito, ano po ang desisyon ninyo? Kayo po tatanungin po ha. ano po ba yung mga para sa Yung client ko kasi ma'am, na lumapit sa akin para po i-claim na itong lupa. Aware naman po yata kayo na hindi itong lupa, ano? So, ganun po. Then ngayon, ang pinapaabot ng client ko na maging situation natin, it's either kay nanay, babayaran niyo itong lupa, or kami ang magbabayad sa inyo at aalis kayo. Hindi madam, ganito ha. Makakita sa lang. Sige po. Kapatid ko ito. Opo, okay lang po. Ganito. Kasi matagal na rin sila dito. Ilang years na po ba? Silang years na yun dito. wala pa po kami, maliit pa kami. Hindi, pero ito. Ay, balik pa po yung mga kuya ko. Si Asmin lang po kasi baba ko. 40 plus ka. Ako 41 na po. Kasi Hindi, iba pa yung kwan. Mas nauna pa si Arke. Oo, si Kuya Arte. Tawagin mo nga dito na tawagin lang dito sa ating taon para kami nanganapit sa nanay. So, bali ilang taon na po nila. Dito yata. 42 years na. Yan daw, pero kami Ganito. pulis Pag halimbawa, kasi Kaya ka. ugalian O, di, naman yung sabi na natin iba sila 50. yung ano dito, yung parang bilang. Opo, opo. Kaya nga po kami ang mag-o-offer. So, di ba? Kung tatanggap Yung yung offer suggestion namin. lang ng pan. Kasi ganito, napamahal sila na andito sila. Ano kaya kung bibigyan nyo na sila ng tirahan nila para naman hindi na sila mag-aalis na mag-iina. Parang bibira ng property para sa amin. Na Para hindi na tinan. sila aalis na silang magkakapamilya. Nandito po po sila lahat nakatira. Dito po, isang compound po kasi. Opo. Tapos lang. So, bali, ilang pamilya ang maapektuhan kung sakasakali? Kasi mayroon pa kasi yung unang asawa nila. Oo, yung parang Dati second lang- family lang kami. Dating So second family kayo. So, Oo, second magmula nung si nanay at yung first, Mula sa first. kuya, first na asawa ni nanay, Hindi papa. oo. Kasi yung papa namin. ay, so si tatay ang may unang asawa. Oo. Okay. May pamilyang unang-una. Pero dito na sila na. Asan po yung pangalawang Tawag yung asawa? Arke. Yung asan Hindi po tago na sa arke. Tawag yung Arke. Alay yung kailan. Wag tali. Paliwawan nyo ang mga video na. Andito si Atty. No? Kasi ako rin. May pagpapangan. Dala. Alay yan. Ano tawagan? Inabatan nila namin. So yung tinatawag, yung hinihintay po natin na pinapatawag nyo, yun ang unang pamilya po. Opo.
Mag-isa lang po siya. Hindi, ilan silang magkakapatid din. Ilan din po sila. Tapos sa inyo po na, ilan po anak ng tatay? Siyam din po. Ano kayo talo sa po? Hindi tala. Ito ay, kang kurtilaw mo dyan. Arke, arke. Wala na kailangan na kagagalan. Ay. Now, kapulat yan eh. Sa kabila na. Opo, kasi sa akin po na dito lang po ako. Papansin na ako sa inyo para kung ano yung makakasunod. Yun po ang gagawin natin. Anyway po, open naman po yung client ko para po sa mga suggestions sa pagkakas nyo. Ito yung naunang anak ng asawa ng So sila po. sila. Pero ilan silang magkakapatid din? Bunsuling ito. Ay, bunso. Ilan po kayo magkakapatid, sir? 10 kami, madam, pero namatay 3. Kauna. Pito ang Ito po kayo. Then kay nanay may 7 rin po natitira. So 14. Lahat po ba nandito? Wala na yung iba kasi may pangasawa din ng iba. dalawa po yung nandito, madam, sa amin. So sir, aware naman po kayo na hindi sila nanay ang nanay. Ba? O, pero siyempre sa amin, dahil pamilya kami, madam, pamilya kami lahat, dapat sa amin ito. Oo nga. Siyempre, Opo, pero may nag-claim na po kasi. Ngayon po, si nanay, gusto kong makuha yung decision po niya or yung proposal din po niya kasi nga po pumasok yung client sa akin. So ngayon po, clinic-claim niya na sa kanila yung lupa na ito. Ngayon po, ang proposal namin kay nanay, mamimili po siya, sige babayaran po namin si nanay, then lilisan po si Narito or kayo po dahil ang ganda naman po ang sakop or kayo po ang magbabayad kay client. So ano pa dapat kay mama po? Kay nanay, yun nga po, dapat nga po kung tutuusin, hindi kasali ang mga anak. Ano po, kasi sila nanay at tatay na po. So ngayon po, for respeto po sa inyong mga anak, pag-uusap-usapan po ninyo yan kung ano ang magandang gagawin natin. Okay po. Parang ngayon po, ano po ang dapat nilang gawin kung anong sakali? client po ba, ma'am, yung excuse me, anong po ba yung nag-claim na Ayan yung Client nga. Yung may ano po ng si Mrs. Liba. Opo. Ay siyang, kayo po ang Attorney. napatay na si Attorney. Kinonsulta kayo. ay anak kayo. Ay, Hindi po, Hindi, yung attorney. po ako. Ako po ang attorney. Yung mga anak po niya, Kaya kinonsulta kayo. kinukonsulta po kayo, eh, pinag-consulta. ang ano ko dyan, ma'am, ang masasabi ko dyan, dahil sa amin, siyempre itong lupa na ito, matagal na kami dito. Last year namin, unang-una po, dito na po ako pinanganak. Itong lupa na po ito kasi, dati kasi ito, yung CLT, Independent Land Transfer. Ngayon, dinano ang pinosisyon ng daddy ko ngayon hindi nahulugan po ito. Ngayon, tapos nung biglang kilinin niya yan. Siyempre dito na po kami kaya siyempre, So, dapat po sana ang ginawa nyo kung nagpunta po kayo sa land registry para po sana nagawan po ninyo ng kasulatan na ito yung ganyan. Yun po sana ang ginawa nyo. Para pero hindi po hindi po kami ma'am magpapabayad. Yun ang yan ang desisyon ko. Sila kung magpapabayad sila, pero sa akin ma'am hindi ako magpapabayad. Hindi, upo mo muna. Ibig Kuya. sabihin, Dito ma'am, ma'am Kuya, hindi ako nagtatrabaho ako. makikipag-away ha. Kliyente ko lang po ha. Wala akong napag-ahaysan dito. Alam ko po, marami na akong na-encounter. Pero eto nga po, kinukuha ko kayo sa maayos na usapan. Bilang pong panganay, so yun pong desisyon nyo. Sa akin lang po ma'am, hindi po ako magpapabayad kasi paano ako magbabayad ma'am? Wala pa akong hinawakan. Sa anong dahilan ako magbabayad? Yun nga Hindi ko po, naman sir. po masasabi ko Hindi. ito. Yun nga po, sir. Mamimili nga po kayo kung kami ang magbabayad sa inyo, Babayaran aalis kayo, kayo bago rito, alis. or kayo ang magbabayad kay client. Yun po ang mas maganda madam kung bigyan kami ng matitirahan. yun na, yung suggestion ko. Aman sa suggestion ko si madam, katong ikunutod si yan. Kung may matitirikan kami Siyempre, lupa abayat din, mo na mas dyan. maganda. Dapat, Katagal ba naman? no, anti-decision na nakandalin, may dagto kayo panayaman nyo dyan, mas okay. Pero no bayaran to kila, magpabayar kayo, magpapabayad kayo.
Tapos aalis kayo. Kasi ma'am, nung nabuhay si madam, hindi sa panahon nung nabuhay si madam, kasi po nagkakaroon nila ako. Kaya ako talaga yung sa pinsan ko yung ito. Ngayon po, wala kami kasi wala po kami. Pero ano lang namin ma'am, kami patanggalin ka Mabait naman po si ano lang, Mrs. bigyan kami ng relocation, kumbaga kung saan talaga ang narapat. Kasi wala kami Bibigyan kami ng location. pero hindi po kami magpapabayad, mangyalang po. Nung meron pa si Mrs. dapat makipag-settle na kayo sa kanya. Kasi mas madaling makipag-usap sa iisang tao kaysa ang dami. Hindi po alam ma'am yung ano eh, siyempre alam mo mga ano, hindi natin yung kapalaran ni madam. Di kaya nga tinatanong kung magpapabayad kayo, Po mampabayar, labi babaga, akin kung pabayar, hindi pabayar ko lang. May sa hindi sila ba itong kayo ibaga? ang bahala Bayan ang tama finance. Babayaran yung finance. Pero, Jeff, maganda kung may So, matitira ka ganun tayo. po. mayroon po May kami. So, bibigay na kuya, lote. kung ikaw ayaw mo magbabayad, kung ang sinabi ng client is, ikaw ang magbabayad sa kanya. Basta kaya ko ma'am, basta hulubulukan. Kaya ko po. Gusto ko po, mas gusto ko po yung ganun ma'am. Hulubulukan ko dahil dito na rin po ako ano eh, yaman din ko. Marami kami, visit din ayaw nila eh. Ang dami po dito. Yung bahay mo, meron naman yung consideration po. Yun nga po, kaya nga po, rito para po mapag-usapan natin kung ano po yung dapat. So, ganun nga po. So, ngayon kuya, ikaw ayaw mo. So, ate, ikaw, anong desisyon mo? Si ano, kung sakali po si mama ang mag-decision. Pero kung ano po yung Hindi, kung ikaw po, kung ikaw ang tatanong. Yung sa'yo lang. Oh, yung Pero, sa'yo lang, yung kung desisyon sa mo akin, bilang isang kung may anak. same din lang po sa mga kuya ko. Ayan. Ikaw din po kuya. Eh kung ako, mas maganda sana kung mabibigyan kami ng matitili ka ng lupa, yung lote. Diyan kayo. Hindi ata, responsibilidad din na, lang nila yan na ano, bibigyan din lang kami ng Ano po ba, ano nga pinigil niyo ma'am? Corpus po. Taga sa kayo ma'am? Taga Manila po. Ano na? Eh, palat ko. So, ikaw po naman, ano po maging desisyon mo? Hindi na patanda. Hindi. Kasi babaga, pamilya ka lang. Siguro pamilya, ang pinapayda. So, ganito na lang po. So, ganito na lang po mga kuya, ate, nanay, ano, sir, andyan ka rin ng namamagitan sa amin. So, ang gagawin ko po, pagluwas ko bukas ng Maynila, yung pagsasabihin ko sa mga ko. Ngayon po, kailangan si nanay po, Oh, yun yung sinasabi ko. Pero naipot ko na po ma'am lahat. hindi pa po sir kasi hindi ko pa naman po alam kung saan hanggang saan ang sakot niya. Basta ang sinabi Pero nasa iyo yung papel madam. nasa, ano po, nasa sasakyan ko. Alam mo na yung luwa mo. Saka dapat yan ma'am, sa atin So, pwede po bang makita yung ano, paper? lahat. Kasama ka Nanay, lang. halika. Sama ka Sama ko sa amin. para may May sama ka. No. Pakita na lang po yung papers kay nanay. Papakita ko yung Nay! Ibag yun! Ibabag ka! Si nanay pala ang dami papilis sa pananang nag. Tingnan mo na. Hindi ka ba ito Ano nanay? Let's go! Na po na ganun ang nangyayari. Sana po lang po ay kasilis. Ano po sabi? Kumahinit kayo.
Ante, ante. Happy birthday na. Bago mahaba-haba mo sa kanina, ilagay po muna natin itong mga pila nyo. Ayan po, nanay. Ako po ang magbabayad sa'yo, nanay, ngayon na. Nanay, dito ka muna pipicturean. Patawag naman po ako ng mga ibang kapatid niyo para magpapicture po tayo. Sana all! Akala ko namin wala kang handa. Alis kayo dyan! Akala mo namin talaga sa ano, sa lupa. Yung mga anak naman po muna, mga anak, asan po yung isa? Umalis ka dyan. Yung mga anak, dito muna. Umalis ka sa kayo dyan. Ayan, 1, 2, 3. O, kayo na lahat. Salamat po! Ayan, this man. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan, so tara guys, ipasok muna natin ang handa ni nanay. Ang natin sa para sa Pangarap ko na makamtan ko na. So ayan, iniimbitahan ko po lahat ng bisita. Ako, anak ni nanay. Dito po muna tayo sa harapan. Nagising ko na nangarap na Lahat po ng bisita, ako, anak. Dito po muna tayo sa harapan. At kakantahan na natin si nanay. Mauubos na yung mantila natin. Dito, sa lahat ng ano, nanay na ka sa... Mamaya kuya, bibigyan ka ni nanay. Ang dami pera ni nanay. Ay, hindi ba balik nanay, doon ka sa harapan ng cake. Kakantahan ka muna namin. Oh, lahat ng bata kakantahan. Lahat ng bisita kakantahan. Ayan. Kakanta natin si nanay. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Bakit parang walang bisita si nanay? Dito tayo sa harapan para marinig. Ate, ayaw mo ba yung ano ng happy birthday? Patugtog mo daw. 3. Yan, play mo na ate. Ayan na, Nay. Ayan. So, ayan, nanay. Bago kumipan yung kandila mo, mag-wish ka muna, nanay. Andyan yung kandila sa likuran. Yan. Ipan mo na, nanay. Aking ina
Oo, para ikaw ang nakikita na. So, bago po ibigay yung mga mensahe para kay nanay, yung mga anak na muna na nandito ang hihingan ko ng mensahe. Kuya, yaman din lamang at ikaw na naman nandyan. Ayan. Halika na, kuya. Halika na, kuya. Halika na, para hindi tayo maghilan dito. Kuya, gutom na ako. Halika dito. Sino ba una? O, girls muna, yung girls. Asan? Andun po sa talit, sa loob. Ate Alit daw, halika. Ay, bumaw na ako. Ay, ano yan? Talaga. Dapat talaga ate maging ano ka para maging alert si baby palagi. Oh, baba! Happy 63rd birthday! Ma, sana or birthday pa dumating sa'yo para kasama ka pa namin ng matagal. Sana di ka magbago, malawan ka namin eh. Kahit na masakit kami sa'yo, pasaway. Dito kami para sa'yo. Love you, Mama. Happy birthday! Oh, kay Vivian! Love you! Yan, salamat. O, kuya, tapos na si ate. Halika na. Kuya, halika na. Lagi akong umiinom. O, so, yung mga apo, asan ang mga apo? Asan ang mga apo ni nanay? Sino ang mga apo ni nanay dito? Halika rito, nanay. Halika. Yan. Buti pa si baby, oh. Alert. Ano sasabihin kay nanay? Happy birthday. Love you. Yan. Galing-galing naman ni baby. Ah, sino ba? Dali, para makita nyo sa video yung mukha nyo. O, yan, ikaw. Happy birthday, nanay. Mahal kita. O, kuya, ikaw na muna. Unang-una sa lahat, happy birthday nanay. Mahal na mahal ko kayo. Wala ako kung wala kayo. Pasensya na kung sakit ka pa ng ulo sa inyo. Sabi ko na, ito siya talaga sakit ng ulo eh. Hindi naman gano'n. Joke lang kuya. Pero ang sabi ko lang, mahal na mahal ko ang mga ko. Lalong-lalo na ang papa ko. Salamat, kuya. O, sino pa magbibigay ng message kay nanay? Asan? Sino? Dali ka na. Dali ka na. Sige na. Dali na ate, dali ka na. Yung singsing yan dapat yung pinuplolo yan, hindi yan tinatago. Dali ka na ate. Ayaw. O, ayan. Nanay, ito mo na. Sino? O, mamaya ikaw ha, ate na. Ibibigay ko muna yung mga message ni nanay sa iba ha. Nanay, halika rito sa tabi ko. Yaman at hindi kakasya yung ating mic. Ayan. Upo ka, nanay. Papanurin mo kung sino yung mga nagbibigay ng message sa'yo. Ayan. Ito una. Sino to, nanay? Hi nanay, happy birthday, more birthday to comes. Sana pagtapos ng lockdown o kaya pagtapos ng COVID magkita na tayo. Miss na kita. I love you. Happy birthday ulit. Wala lang. Miss na kita. Happy birthday, nanay. Wish ko lang sa'yo sana umaba buhay mo. Ingat ka palagi. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lola. Lakasan mo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Lola, happy birthday. Sana. Magkapa ang kawan iyo, Lola. Happy birthday. I love you. Happy birthday. I wanna greet you. Happy birthday. Hi, ante.
sana kayo. Happy birthday. Ingat-ingat po kayo palagi dyan. God bless po. Happy birthday ulit. Lola, happy birthday din. Ingat po kayo lagi. I love you. Happy birthday nanay, ingat ka lagi, stay strong. Sana mapagtapos mo pa kami. Happy 63rd birthday, Nay. Today is your happy day. Hope you're happy on your special day. Message isn't enough to express how much we love you and to thank you for the love and taking care of us, kasama na ang aming mga anak, mga apo mo. Thank you so much, Nanay. Naway magustuhan mo ang aming munting handog ni Ading. Kaligayahan namin na makita kang masaya, lalo na sa iyong kaarawan. Malayo man po kami, lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin. Dalangin namin bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan, nang makasama ka pa namin sa aming pagtanda. More birthdays to come, good health, and God bless you always, Nanay. We miss you and we love you so much. Mama. Yun. Meron pa, Nanay. Ayan. Ito pa isang nanay. To the most beautiful nanay in the world, I love you so much, nanay namin. Happy birthday. Wish ko lang para sa iyo na sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay para makasama ka pa namin ng mas matagal. Stay healthy, kaya alagaan mo sana ang sarili mo, wag puro sila ang inaalagaan mo. Tampo lang ako sa iyo kasi ako lang ata yung anak mo na di nakakaramdam ng pag-alaga mo. Simula kasi nung bata ako, ang layo ko na sa inyo. Pero ganun pa man, nandito ka lagi sa puso at isipan ko. Hindi ako nakakalimot kasi ikaw ang dahilan kung ba't nandito ako sa mundo. At bilang anak mo, obligasyon ko namin na suportahan at pasayahin ka sa abot ng aming makakaya. Natupad ko na rin ang pangako ko sa inyo ni Daddy kahit wala na siya. Kaya stay put ka lang dyan, ha. Marami pa akong pangarap at kasama ka sa pag-abot ng mga pangarap na yun. So ayun na nga, dahil araw mo to, may pa-surprise kami ni Ate Mercy sa'yo. Sana magustuhan mo. Sana all may pa-surprise, ha. I miss you and I love you so much, Nay. Mahal na mahal ka naming lahat. Love, Ma'am Merlinda. So, Nanay, ano po ang masasabi mo sa pa-surprise nila sa'yo? Kahit wala kayo, hindi kayo lahat. Yung may kupasyatot nila. Salamat naman po. Ayan, huwag ka nang umiyak daw, Nanay. So, ayan nga po, Nanay. In behalf of surprise mo, deliver ko by Miss Maylin Palabay. Sana po, Nanay, bigyan ka lagi ng Diyos ng malakas na pangangatawan at sana gabayan ka palagi ni Lord. At sana nga, Nanay, humaba pa ang buhay mo dahil mukhang napakadami mong apo. Siguro maabutan mo pa yan. Magkakaroon ka pa ng mga apo sa tuhod. No, Nanay, no? Ay, meron na ba, Nanay? Ilan na po ang apo mo sa tuhod? Dalawa na daw, sabi ni Kuya. Bakit ito umiyak, Nanay? Ayan. So, Nanay, happy birthday po ulit sa inyo. At sana po ay na-surprise ka namin. Na-surprise ka ba namin, Nanay? Akala mo ba, Nanay, talaga ako si Atty. Ayan. So, ayan, guys. Wag laging kalilimutan. Every kissing is a blessing. Thank you very much. God bless everyone. Pwede po ba yung mga anak at saka mga kapatid mga apo, dito tayo lahat sa harapan at babatiin natin si Nanay ng malakas na happy birthday. Mas na-surprise ka sana si nanay kung si Atty. ang may iwan dito. Kuya, hindi ako pwede. May naghihintay sa akin na anak sa Pusurobyo. Taga-Pusurobyo lang po kami, ayan. Pero single ako, Kuya. Kung makakapaghintay ka ng 10 taon, sige. At ako'y nag-aaral pa. Pwede naman, Atty. Maraming salamat po sa inyo. Welcome po ulit. Nanay, happy birthday po ulit. Sige po, Nanay, para po sa inyo yan.
Thank you po. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Nanay! Surprise! Ayan, maraming salamat. Enjoy niyo po yung food. Parang hindi yata magandang pakinggan yung sinabi nila. Na alin? Na, happy birthday, nanay. Mas maganda yata yung I love you, attorney. Kuya, hindi ko kinakaya ang mga pinagsasabi mo sa akin. Anyway, magkita tayo after 10 years pagtapos na ako ng pag-aaral ko. Thank you, Kuya. Pagtsatsaga ako maghihintay para sa iyo, attorney. Sa iyo, attorney. Sa iyo. Salamat po. So ayan guys, sa lahat po ng mag-aabil ng aming package, meron po kaming pa-promo na pa-free. So mamimili po kayo sa either portable mic or yung sling bag na pambabae or panlalaki or yung 3-in-1 towel po. So ayan po guys, abil na po kayo ng package namin. Thank you Ma'am Jubilee. Ay, malaglag Ma'am. Ikaw